nga ibababa ta asin makumbinsi sinda na magpabaksin. The chance na maging counselor po at maupo po dyan sa sanggunian. Ang una talaga po natin gagawin ay sisilisin po natin lahat na may exist. Pinigibukan sa tuyang lokal na gobyerno. Tinatawan at insentibo ang mga bagay-bagay para may po, lalo na yung nag-abil kang purpose. Ang karoon na tututukan ko dyan, i-educate yung mga pamilyang ini